Hey, magandang umaga po, ma maupo po tayo lahat. Alos magandang tanghali na pala. Secretary Junabaya, Senator Frank Rilon, ating po mga kasamaan, siyempre, susunod na gobernador, si Egay San Luis. Ito pong susunod na papakilala ko sa inyo, eh, ako hindi nagnininong sa kasal. No? Dahil lang may pamahiin no, eh. Yung magninong sa kasal na binatao talaga dalaga, hindi na ho makakasal. Pero ito, hindi ko talaga nahindihan, si Ivy Arago. Kaya, yeah, Ivy, pag wala akong naging supling na mag-aaruga sa akin, pag ako'y tumanda na, ikaw na mag-aaraga sa akin. Saman Fernandez. Siyempre, ang kasamanan sa Kongreso, si Benji Agaraw. Butihing Mayor, Dennis Panganiban. Vice Governor nating susunod, Soy Mercado. Ating mga kasamaan sa Laguna, fellow workers in government, mga minamahal ko po kababayan, magandang tangali po sa inyo lahat. Hindi ko po makakalimutan ang huling bisita ko rito sa inyong lalawigan. Bukod po kasi sa libo-libong taga-suportang sumalubong sa atin sa San Pablo, kaya rin pong mga taga-Laguna ang naging kadate ko sa araw ng puso nitong Pebrero. Sa mainit muli ninyong pagtanggap, ngayong umaga lalo ko lalo ko lamang pong nararamdaman ang pagmamahal ng buong probinsya ng Laguna. Di po nagbabago, sa inyong mga bosko pa rin nagmula ang aking lakas, kayo pa rin ang nagpapaarangkada ng bansa sa tuwid na landas. Kaya naman, sa inyong di nagmamaliw na pakikisa at pagtitiwala sa ating pamalaan, ulit, maraming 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 salamat po. <laughs> di na po magpapaligoy-ligoy pa. Buong katapatan po akong maharap sa inyo ngayon para itaas ang kamay ng mga lingkod bayang kasama natin sa Daang Matwid. Ang ating pong Team Pinoy sa Senado at ang mga katuwang natin sa inyong lokal na pamalan. Tulad po ng lagi kong pakiusap, kailangan ko ng mga katuwang natutulong sa pagsulong sa ating mga reforma at hindi po silang magiging sagabal lamang at hahatakin patras ang ating mga inisyatiba. Ang susi po sa mga tagumpay at mangyayari pang tagumpay sa tuwid na daan ay ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lokal at pambansang pamalan. Para mapahataw ang ating pagunlad, kailangan tugma ang bawat takbang at nasa iisang direksyon ang mga inisiyatiba mula sa pambansa hanggang sa lokal na antas. Ito po ay para masigurong ang bawat reformang ginagawa natin ay hindi na naiipit sa ilang mapagsamantala. Ang hangat natin, pag-asensong direktang nadarama ni Juan at Juana de la Cruz. Isipin na lang po ninyo, aanin nga naman natin ang pagangat ng budget ng DSWD. Ang pagangat po ay nasa 268% mula 2010 hanggang sa kasalukuyan. Kung imbis na sa mamamayan, ay napupunta lamang ito sa bulsa ng mga papanlamang. Kung ihalal natin ang mga politikong sanay na sa dating kalakaran, malamang pareho rin ang kalagayan ng itinaas nating 78% ng pondo para sa DOH, 44% sa Deped, at 23% sa DPWH. Sa huli, taong bayan, pagmali ang hinalal ang kawawa. Sayang naman kung babali, babali wala ang lahat ng ating pinagsumikapan, di po ba? ang tanong ko po sa mga tagal taga-Laguna, itatayaan niyo ba ang inyong kinabukasan sa isang asong aksaya? <laughs> at tinapong napatunayan, hindi madadaan sa pagpapapogi at paghahari ng pamamahala sa bayan. At kung babagal-bagal po ang pipiliin ninyong mga pinuno, abah, eh di ba bagal-bagal na serbisyo rin ang aasahan ninyo sa inyong probinsya, di po ba? Yeah! Sa loob lamang po ng mahigit dalawang taon, napatunayan na nating kayang tuldukan ang kalakaran ng pandaraya, shortcut at panlalamang, na posibleng iangat ang kultura ng tuwid at mabuting pamamahala sa lipunan. Ang nais natin maglikot sa inyo, mabilis sa serbisyo, nakatutok sa kapakanan ng mga Tagalaguna, at hindi lilihis sa matuwid na pamamahala. Sila po ang inaasahan natin magtutuloy at magpapatibay sa mga nailatag natin mga program at proyekto para sa inyo. Ilan po sa mga halimbawa rito, ang 47 kilometrong Cavite Laguna Expressway mula Kawit Cavite hanggang Mamplasan Laguna at ang Kalamba Los Baños Bay Bay Expressway na nagmumula naman sa SLX Extension at magtutulay sa munisipalidad ng Bayi, Laguna, oras na makumpleto. <applaud> Mas maginhawang biyahe po ang iatid sa mga ito sa ating mga buha biyahe. Muna din po tayo na isa ang Santa Cruz sa mga lubang na apekto ang lugar tuwing may kalamidad. Dahil na rin sa lapit ninyo sa Laguna de Bay. At alam natin sa tuwing babagyo at babahang ilang bahagi na komunidad, di lamang bahay at infrastruktura ang maaari mapinsala, kundi kabuhayan at buhay din mismo ng ating mga kababayan. Kaya naman po, hindi natin nahayaan pang maulit ang muntik ng paglalaro ng putik ng nakarang administrasyon sa kanilang Laguna Lake Dredging Project. Ang engranding plano po kasi nila, magbungkal ng lupa sa isang bahagi ng Laguna de Bay para mas maraming tubig daw ang kayanin itong lamnan. Subalit ang nahukay palang lupa, ililipat lang din sa kabilang bahagi ng lawa. Nasa lawa pa rin. Napakagaling po ng kanilang plano. Ang magiging resulta, di lamang bilyong-bilyong pisong mababaon sa lupa, mananatili pang nasa peligro at kawalang katiyakan ang maraming Pilipino. Yung bilyong-bilyong po dyan, 18.7 billion pesos. Okay. Yun po, pinahinto natin. Sa tuwidadaan, may babaw na natin sa limot ang mga proyektong tulad nito. Para sa ating priority flood control projects, nakapaglana tayo ng 5 bilyong pisong pondo para sa kalakang Maynila at makarating na bayan. Ipinapatayo na po ang mga infrastrukturang tutulong sa pagkontrol sa ragasa at pag-apaw ng baha at sa ibang pang maari nitong maidulot na pinsala. Dagdag pa rito, mayroon din tayong land raising Project sa mga lungsod na nakapalibot sa Laguna Bay. Ang mga inisitibang ito, tinataya po natin makakapaghatid ng positibong resulta sa Laguna at sa Rizal, kabilang na ang mga komunidad malapit sa Santa Cruz River, partikular na ang poblacion 3, Santo Angel Norte, Santo Angel Central at Santisima Cruz. Ngayong nakalatag na po ang ating mga plano, ang tanong ko po sa inyo, gusto ba ninyong maisa konkreto ang proyektong ito? O nais nyo po bang muling mapakasama, mapasakamay ang mga ito na mga politikong kastilyong buhangin lang naman ang ipinapangako. Nakasalalay po ang kinabukasan ng Laguna sa mga pipiliin inyong pangalan sa balota. Kung tunay na pagmamalasakit sa bayan at kapwa ang pag-uusapan sa totoong buhay po at hindi sa mga pelikula lamang, buong buo po ang tiwala ko sa susunod ninyong gobernador, si Egay San Luis. siguro po wala na kayo maririnig na mamaya na o teka muna kay Egay San Luis. Alisto at mabilis ang pagbangon ng panibagong Laguna. Kasama din po natin ang mga tuwid na lingkod bayang kinatawan ng apat na distrito na Laguna. Sila Dan Fernandez, Manon Juncipeco, si Ivy Argo at si Benji Agaraw. Sila po ang magtitiyak na ang bawat sulok ng inyong lalawigan ay humahakbang pasulong tungo sa pag-asenso. Alam nyo po, kung po pwede lang talaga door to door po ako makampanya para sa makasamahan natin sa tuwidadaan, gagawin ko po. Pero alam nyo pong, hindi ito kakayanin ng ating oras. Kaya ang pakiusap ko po sa inyo, kaya na mismo ang mag-endorso sa kanila sa iba pa ninyo, hindi po nakadalo ngayon. Nasa sangandaan po muli ang sambayan ng Pilipino. Noong 2010, nanindigan tayo, iwaksina ang kulturang wangwang -wang at walang patid na panlalamang. Sama-sama nating itinulak ang bansa at sinimulang pairalin ang pakikipagkapwa. Sa darating na Mayo, nasa kamay ng muli ng bawat isa ang kapalaran ng bansa. Tiwala naman po ako, muli natin makakasama sa bayan niyan ang buong Laguna upang ipagpatuloy ang sinimulang nating pagbabago. Kanina po, dumalo kami doon sa Ayusin na parte ng ating flood control project dito po sa inyo. At talaga naalala ko po yung diskusuna namin tungkol doon sa dredging project na gagawin sana. Okay. Doon po sa dredging project, meron nung kontratang ibibigay sa isang dayuhang kumpanya na kakalagahan ng 18.7 billion. Eh opo ako po yung nagumpisa sa pamalan, puro utang ho ang katapat ko at wala namang pondo. No? Sa so, akin po sinisiguro na lahat, bawat kusing, bawat pamera ay check tama ang pupuntahan. So, akin po pinapaliwanag ang proyektong to. So, sinabi nga ho nila, magde-dredging sa isang parte, natural ho, pag-dredging, alam natin marami hokus-pokus dyan, tinanong ko, saan nyo dadalhin? Ang sagot sa akin, kukuni nga sa isang parte ng lawa, ilalagay sa kabilang parte ng lawa. Sabi ko, ano ba yung balak nyo gawin dito? May paramihin yung tubig na kayang ipunin ng lawa. Eh, kako paano dadami yung kung inililipat lang nyo yung pwesto ng burak? Palagay ko naman, no, maski sinong bata, naintindihan na pag yung, yung mass yeah, occupies volume, eh, and nando pa rin yung mass, di meron pa rin volume na dinidisplace. Tama ko ba? So, yung pinakasimple lang kung intindihin dyan, laruin yung putik. Tama po? Yung pribilehyo para laruin natin ang putik natin, 18.7 billion pesos ang babayad natin saan naman nagkaroon ng katwira Yan. So, nung natin po nalaman, pinulong natin ang mga kongresista at gobernador ng mga lalawigan na pumapalubod sa ating lawa. Awa na Diyos po, may gobernador doon, ang meeting namin, 3 o'clock, dumating po ng 5 o 5.30. Hindi <laughs> na bali po yun. Ako naman po, marunong akong munawa. Baka busy po yung tao. Ang masakit po nito, natapos na yung diskusyon. So, pinakiusapan ko lang po si Governor Linares, paki-abiso mo na lang yung kapwa mo, Gobernador ko, ano ang pinagkasundoan na nating lahat dito. So, sila po yung nag-usap. Akala ko naman po yung tulad natin lahat, intindihan na hindi sulit maglaro ng putik sa halagang 18.7 billion pesos. Tama po ba? Kaya pagkatapos po noon, nabasa ko na lang sa dyaryo, tutulsado sa mukahin namin na itigil yung project. Dapat raw po ituloy yan. Dahil makaka, maibsan raw po yung pagbaha dito. Sabi ko, talaga naman. Huli ka na. No? Napagkasundo na lahat. Ikaw lang ang tutol. Ano ba interest mo na magpatuloy ang proyektong yan? <laughs> Akin naman po, tinatanong ko lang yun. Ha. Alam mo nyo, itong kumpanyang to, sila rin po nag-dredging sa Pasig River. Si Mayor Lim po nagkwento naman na doon sa Pasig River raw po, ikulang ang ginawa. Dahil panoromatsa kayan, metro-metro po kasi yung lalim na dapat may dredging rin po, eh, Pasig River. Eh may nakita silang bata na nagsiswimming. Sabi, nung sabi ni Mayor Lim, buhay hindi ka nga sa di lumapit po. Paglapit, eh tumayo. Eh nung tumayo, eh hanggang parang bitinu sa dibdib yung tubig ng Pasig River. So sabi ni Mayor Lim, bata umakit ka nga muna, umahong ka. Eh pag ako na, wala raw 5 feet eh. O yung walang 5 di walang dalawang metro. Eh metro-metro pinag-usapan na binayaran natin ng 5 billion na dredging na naman. So, para hindi naman pwedeng ganun lang ebidensya natin. Inatasan natin di pwh DOST. Suriin nga nyo kung anong ginawa. So, talaga sinuri po. Gumawa sila ng sounding, gumawa pa ng core sampling. Yung core sampling po, malalaman yung tanda ng lupa na nandun. Siyempre, kung bagong dredge, eh one year lang later eh. Kung bagong dredge, makikita mo, ginalaw yung lupa. Mapapatunayan kung nag-dredge o hindi. Madaling salita po, swerte na raw tayo kung 60% ng trabaho ng inatasan dito sa kumpanyang to ay ginawa. Swerte na tayo kung sa 5 billion natin may 3 billion tayong pakinabang. Eh yun yung nanalong kontrata dito sa Laguna, di ba? Kaya na lumagay sa sitwasyon ko. Itutuloy ba natin yung ganong proyekto? Pinahinto ko nga ho. Pero meron tutol. Ngayon, huwag na kayo maniwala sa akin. Magbasan lang kayo ng dyaryo. paulit ulit siya. Hanggang si yata tumututol pa eh. Kaya lang nalapit yung eleksyon, bigla hindi na ho tumutol. Okay. Tsaka sa totoo lang ho, kayo naman ang boss ko, no? Sa inyo ko na ilalabas yung nag-peace ko. Ah, napakarami hong tao. Napakarami hong naghahanap ng paraan para makausap ako. siya naman ho eh. Talagang siguro sa lahat ng beses kami nakita, minsan palang husan na una sa akin. Pinalala nga, well, huwag na ho. Sabi ng nalala ko, nanay ko. Sabi na nanay ko, wala kang masabi maganda sa kapwa mo, huwag ka nalang magsalita. Siguro sobrang na ho yung nasabi ko. Pero importante po, mga kasama, no? Uulitin ko lang ho magpahay ko at pakiusap ko. Hindi mo pwede na may magandang plano. Kanyari, may tiwala kayo sa Palagay yun niyo magandang plano ko. Yung dulo po nito, kailangan talaga may ugnayan ng nasyonal at lokal. Di ba? Sipin niyo, pagbigla na lang kukuha ng kuno ano ng -ano permit sa lokal. Pagbigla na lang yung ating mayor, di tulad ni Mayor Panganiban, no? Eh, kunyari, may mayor tayo na lahat na lang ng pahirap dadaanin doon sa gagawa ng mga to. ito. Kailan matatapos? At yun po yung nangyayari, alam naman po natin. Kailangan, no, isa hakbang. No? Hindi yung, kapo, no, nasa Kabite kami. Meron po doon tunnel at saka karsada. Mag-uugnay sa Ternate, sa Kabite at saka sa Nasugbo, sa Batangas. Yung project po, inumpisahan 1994. Isang taon na lang po, magiging 20 years sa pala yung proyektong yon. Tama ho ba ko? Huh? 19 ngayon eh. Next, pero matatapos na ho this year. No? So, 2 and a half years na amin, natapos yung 20 years na ginagawa. Ngayon siguro ah, malaki ho siguro ang proyekto yan. Oh, 6 kilometers. <laughs> eh, sa 20 years, sa so, paano yun? 300 meters a year. Ha? Kailan, kailan pa po kaya abot uh, yung s sa inyo? At 300 meters sa year. Ay, okay, you know, kayo na bahala mag-isip. No? Yung pwede mangyari mabilis, eh bakit bumagal ng bumagal? Okay? Sa medyo napag-isip lang ako talaga na. No? Ito, ang tansya, talaga yung kontrata, September, bubuksan yung karsada. Ang pangako ng DPWH atin, July 1, gagamitin na yung karsada yan. Tatapusin na natin yung 20 years in the making. Marami pa humay ibang proyekto. Sa buong Pilipinas, sa ikot natin, inumpisan raw na nanay ko, anak na niya magtatapos. No. Hindi na pwede yun. Pero hindi ko kaya mag-isa. Kailangan ko tulong nyo. Kailangan ko na may kasangga dito, lalo na sa Laguna, na talaga naman makaka, makakadama ng pag-asenso natin. Oh. Oh. <laughs> Ayos. Asahan ko yung kampanya nyo na <laughs> Pero paano naman yung mga kandidato natin sa Team Pinoy Senado? Ha? Baka naman wala kayo nilagay sa atin sa Senado, tapos ang boxing. Ha? Siyempre, sila magpapatupad ng budget. Marami humaog na yung paglabas, sila rin may nakalaman. No? Sipin lang ho nyo, no? At sila naman po inaaring na natin magsalita. Parati kong ginagamit na ehemplo yung bayanihan eh. Pag meron tayong litrato ng bayanihan noong araw, di ba yung sityo, buhat-buhat yung isang bahay kubo, ililipat sa mas maayos na lugar. Tama po ba? Eh yun o, know, simpleng-simple. Pag yung kinuha natin tapat, nasa tuwid na landas, ang bilis natin mailikas. Yung bahay na bahay kubo, mula sa isa lugar, papunta sa kabila. Tama po ba? Eh paano pag may kumontra? Paano kung hindi lang humarang, eh, sumakay pa? Baka nilagay pa niya lahat ng gamit na doon, ginawa niya jeep yung bahay kubo. Ano eh, mangyayari sa atin? Ako po, may panata sa sarili ko. Pero pa po tayong 3 years and 2 months na binigay niyong mandato sa akin. Kailangan po pagbaba ko. Doon po sa Luneta, June 30, siguro mga 11 a.m. Paglingon ko sa inyo, masabi ko sa lahat ng mga boss ko, eto na ang pinagbago ng Pilipinas nating bahal. Yan po, nagmula sa inyo. Kayo po ang magpapatuloy nito. Kayo po ang susi na lahat ito. Kaya huwag na tayo maligaw, ha? Pwede ba, banggitin ko na lang yung pangalan ng ating Team Pinoy? Just in case. Ah, labing dalawa, baka mahirap may memorize. Eh, no? Okay. Siyempre, unahin na natin si Loren, inyong kababayan. Parati yung ginagawang number one. Si Rizal Tiberos, nakita niyo kanina. Eh? Ay, nandito pa pala. Sorry. Jambi Madrigal. Si Alang Cayetano, si Cheese Escudero, si Sani Trillanes. Yung nakakatanda ko pong pinsan, si Bamakino no? <laughs> si Coco Pimentel, si Sani Angara. Pinakamagalang naming kandidato si Grace Po. Ah. Si Cynthia Villar na talagang magiging hanip ang buhay natin pag may hanap buhay. Okay. Ah, si John Magsaysay po na talagang kakampi ng magsasaka na siya nagsiwalat ng fertilizer scam. Naalala po niyo yung fertilizer scam? Bumili ng fertilizer pang para sa mais at sa bigas. ay sa palay. Mahal pa yung presyo. Pero hindi pa nakontento doon. Hindi pa din-deliver. <laughs> Yun po yung lumang kalakaran, ha? Huwag natin kakalimutan. O, oh, sino nanindigan para sa atin doon? Siyempre, doon si magsaysay. Ano po ibig sabihin noon? Binunggu yung mga nakinabang doon dahil ang boss niya tulad ko, kayo po. Okay. Inaibis anybody? So mga kasama, hindi ko kaya mag-house to house. No? Talaga marami. Ating, sa akin po, lahat ng problema ng bansa natin pati sa labas. Okay. Pakiusap ko po. Kung kayo naniniwala, malaki na ang pinagbago natin. Nasa inyo po ang susi para mapabilis pa natin ang pagbabagong to. Kailangan ko po ulit ang tulong nyo. Magandang araw po. Maraming salamat sa lahat.